What's up guys? It's me again, Jamay Mayagat. And for today's video, tayo dumawat iti petchay nga balunen nga mapanagsugli jay to Gegaraw City. Ket kas makita yung kakabsat nagkariti panawon na. Tudo ditoy, tudo dita, angin ditoy, angin dita. Dagitoy gay mga petchay kakabsat ko. Mula ni Lula Leti. Yung syempre, hanlang nga petchay ti mula na, adapay iti utong, kamutit, adapay ti saba, ken naduma-duma pa'y kakabsat. Ket nakaayayo mo ang kitkitan, kislakan inang kumat, adamot ti mula na kardis, iti saba, kamuti. Abay talaga mo ang nakaayayo para dagay di babakat ti kasto nga mulmula, giti nateng. Gapo mo iti kinaayat na ni Lola Leti, agi tudun, agi padawat ti petchay. Apo, di na mo nakitan nga napunumot atay timbanan kakabsat. Ngem ti ko na nagamin kakabsat, Mang Ted naklata, tasi kayon tumati Mang Ted, into na si kayo addaan. Kagpay sula unay mo't ala ko ginabo mo ni antiyon. Ala ko tanakaragragsak, kaya po. Kasla na laon na makakita ti petchay, aya po. Ala ko syempre no kagagawa ko, daga-daga di binugwa mo ti petchay ko. Sika, tapanuno mo amoy liba. Agan ano ta, so aya kaya amon sa mo ti petchay. Siyempre, hanla mga jepetchay ko, iti bugwa ka lang mga DJ lang, di bugwa amin na nya garo, binugwan min kan ni Lola Letin. Ala ko habang bugbugwa mi agita petchay, to gawa pa lang ti Bangkok ngam pinadayawan na mo basi ni Lola Leti. Nagpintas na ka ng mga balasa ngaya po, ay, Lola gamin. Anyway. Ala ko nagrongiit mo tay kerut ko wasit. Si kama mo tay hanga ag palakpak tilapayon na ako si timbaga na kanya. Aya po, tagumarampingat na mamutan. Kuna nga, sardong ko tikas jay ko. Gumaragaramping nga mulat tagayam. Rinang ko mo, tinakadado nga petsayon. Ala ko, napnuk na mo ang napan di mawat. Kakabisat. Siyempre, pa nagmemerienda mo ta, nadama balon ko nga peanut brittle or nakasamsamit. Aya po, nagsamit. Kasla palagayat ni Manong. Napang ka mo binisita ni Lolo Franklin. Tada ti lutun nang kanin kanu ti baboy. Nakatipid kan iti igatang ti feeds ti baboyen. Nagpintas pa'y dito'y view na kakabsat. Sayang lang tangga minagin init niya nakang angin nagtudtudo. Matay amin nga kalbo joke lang. Pagsublik aya po, tamang mga muten tay kadwa ko ni Baby Labs. Kay mapalak alak makikapina muten Day lang kakabsat, kasapay kung matag-subscribe kayo, ag-like ka, nag-comment kayo, nanyata kayong ipaaramid kanya, nakakatkatawa man, uno anyaman day ta kakabsat, basta maparagsak kayo. Ken may sapay agyaman naklaunay kin ni Lola Leti, kin ni Lolo Franklin, iti impadawat, dangan nakaad-adu nga petchay kakabsat. God bless you more po. Yun lang, thank you for watching.